mga brad ngayon, mas 2 weeks na ditong bike, kailangan din siya matapos. Kailangan din yung mga parts galing Shopee. So brad, tingnan natin. Yung motor ko sa very sobrang. Yan brad, kailangan nila ka. Itong bearing. Spacer brad, bago yung lock. Tapos ang lock ng brad dito, adjust wrench. Yung kapit nakikita sa silip ka, hindi lang kong yan, yung nilagay na mas kapit. So, okay na ito. Ang ganda brad, yung sa marinade. Kinuha ka yung sukat sa para matamal yung pagpunta natin sa chain. Ito lang brad, chain lock, pwede siya. Hindi kasi nagbilito, ito wala akong wala siyang lock, kaya ito naman siya. Ito, siguro. Parang lang. Sa akin itong brake, siyang i-turn pero may mga times na may mga itong i-brake na mahirap i-turn kasi minsan hindi siya maayos yung spring niya, minsan walang peno. Yung makita mo brad talaga sa pistol brake, ganyan siya, dito itong bats, itong tatlo, ano, paglagay natin sa pinakauna, malambot. Pag sa gitna naman, gusto siya, malambot na pinakatama. Tapos itong pangatlo, yan, sobrang tigas na brad. Pero depende yung brad sa kung anong gusto mong tip ng brake, pero may tayo na tapos bago siya higpin, siguro natin nakalapat lahat para pantay. Lumagalap siya para hindi siya nakalapat. Ano lang, manipil ng pedals sa mga pedals para tapos pagkita natin masabot. Mga baga, nalagay ko ang Shopee. Hindi makakapit ako konti, tapos hintayin nyo lang. Yan, pwede. Pwede mga din. Yan. Yan. Pedal, Shopee dito. Libre din. Yan.